Pagkatapos ng pagka-aresto ng Demonic Human Association, ang halaga ng panteon at ang pinagpalang bigas ay tumaas ng isang nakakabaliw na halaga. Naglibot si Leon sa pagsasapubliko ng panteon para sa circulation ng bigas. Ngunit may isang maliit na insidente, ngunit iyon ay lumipas. Sa dulo, ang internet ay nagsasalita tungkol sa panteon. Pagbalik ni Leon sa tinutuluyan niya. Naiisip niya na ito pala ang plano ng mga gods. Parang umaangkop wila sa modern society. Malaking balita, Your Majesty. Ang mga resulta ng pagsusuri tungkol sa bigas ay lumabas, at ang bawat pakete ay nagkakahalaga ng dalawang daan at won. Sumagot si Leon na kailangan ito maging mas mababa. Hindi ba maganda na mahal ito? Ang merkado ang nagpapasya sa presyo ng mga item. Ngunit para sa mga presyo ng mga butil na maging ganoon kataas. Paano ito mabibili ng mga magsasaka? Ang pabor ng isang Diyos ay dapat na pantay na nahahati sa lahat. Nakilala ko ang presidente noon para sabihin sa kanya na kailangan naming mangaral sa mga magsasaka tungkol sa pabor ng pagka-Diyos. Ngunit sinabi niya na ang isang pangulo ay kailangang mapanatili ang neutralidad sa relihiyon. Well, nakuha ko pa rin ang mas maraming pananampalataya. Ito ay dapat sapat na upang tipunin ang Lionheart na kapangyarihan at puwersa. Pero Your Majesty, magiging okay ba ito? Ano? Ang dilaw na tarangkahan. Matagumpay kong nagawa ito ayon sa nais ng iyong kamahalan, ngunit upang salakayin ang gate na iyon kasama ang mga taong pinili mo. Ay halos impossible. Well, makikita natin sa loob ng isang building. Nandito si Mr. Gu da tinatanong siya ng manager Kim kung sasali din siya. Nandito ka ba dahil sa message tungkol sa Hunter Association President na nagtitipon ng mga walang magawang hunter na tulad natin? I wonder kung anong meron. Ako din. Nakikita ni Mr. Goodesung na halos lahat ng nandito ay di at si Rank. Nakita nila na naglalakad si Hanhari na isang ay rank mage swordsman. Malamang na nakuha niya ang pinakamataas na record noong nakaraang mga taon na draft. Nandito na rin ang His Majesty, Leon Dragonia Lionheart. Nakita ito ni Mr. Gu Isong, Ang taong iyon ang survivor. Alam kong hindi siya ordinaryong tao. Ngunit siya ay mula sa isang buong magkaibang mundo. Nagsalita na si Leon. Welcome. Ang rason kung bakit ko kayo inanyayahan dito. Dahil naghahanap ako ng mga sundalo na makakapasok sa aking guild ang Pantheon. Yaong mga kwalipikado, yaong mga nagpatunay sa kanilang sarili, at yaong mga nagtiis ng pagsasanay. Bibigyan kita ng karangalan na makapasok sa aking militar. Naiisip ni Gu Daisong na military hindi guild. Pinakita nila ang impormasyon tungkol sa magaganap na test. Ang test ay mag-clear ang yellow gate sa Samjeon Station. Nagulat ang lahat. Anong yellow? Paano natin ito ay clear? Yan ang nagsasabi na mamatay tayo. Anong klasing pagsubok ito? Ito ay inaasahan na reaksyon ng mga hunters. Ang mga ranggo ng gate at kahirapan ay ikinategorya ayon sa kulay. Black? Red? Orange? At ang mababa dito ay ang yellow, green at blue. Kung isa sa alang-alang ang katotohanan na ang gate kung saan kumuha ng test si Gu Daesong sa Seoul Station ay blue. Para sa mga C at D rankers ang ibig sabihin ng yellow gate ay kamatayan. Nagpoprotesta ang mga tao tungkol sa test na ito. Kaya ang mga ayaw ng magpatuloy sa test ay pwede nang umalis. Naiisip ni Gu Daesong na okay lang ba na hindi sila pigilan. Ang mga natitira na lang dito ay ang mga gustong magpatuloy sa test. Biglang may tinawag si Leon. Ikaw? Ako? Bakit ka nanatili? Naisip ko na baka may ibig sabihin. I see. Isa-isa niyang tinanong ang lahat. At ang huli ay si Gu Daesung. Naiisip ni Desung na isang guild na nilikha ng isang tao na karaniwang isang S-rank hunter kailangan kong kunin ang pagkakataong ito. Sumagot siya. Hindi ko akalain na hahayaan mo kaming mamatay, kaya nanatili ako. Magandang ugali yan. Ang energetic mo. Gaya ng sinabi ko na nandito ako para magtipon ng sundalo. Ang tungkulin ng mga sundalo ang sumunod. Dapat kang tumanggap ng mga utos ng mga kabalyero at huwag magduda sa kanila magtiwala sa karangalan at kapangyarihan ng mga kabalyero. Yun lang ang kailangan niyong gawin. Ang ibig sabihin nito ay makinig. Papasok tayo agad. Kunin ang iyong bahagi ng mga kagamitan at tapusin ang paghahanda. Sa labas ng Samjeon Station Yellow Rank Gate. Nagtipon dito ang mga natitirang sundalo na kukuha ng test. Nakasuot sila ng mga kagamitan na inihanda ni Leon. Hindi ba lahat ng ito ay rare rank? Ito ay dapat na nagkakahalaga ng hindi bababa sa 10 milyong won. Si at di hunters tulad natin ay hindi kailanman nakuha ang iyong mga kamay sa mga ito. Pero ang hari na yon ay walang suot na kahit anong kagamitan. Nagtanong sila kay Han hari. Bakit ang majesty ay walang suot na armor? Sinabi ni Han hari na ang balat ng majesty ay mas matigas kesa sa armor. Naiisip ni Daisung Nawel dahil makapangyarihan talaga siya, sigurado akong walang mangyayaring masama. Sa loob. Ano ang nangyari? Hindi na kita marinig. Hindi kayo marangal na mandirigma. Lahat kayo ay gagapang na parang mga surot sa lupa, at sa salubong sa inyo ang kamatayan doon. At iyon ay hindi natitinag na hostisya. Pagpasok nila sa loob. Mukhang maglalaban tayo sa gitna ng sariwang hangin. Lumabas ang NPC support. Kayo ay mga mercenaryo mula sa panlabas na teritoryo. Mayroong patuloy na digmaan sa pagitan ng dalawang tribo sa malaking kapatagang ito. Pumili ng panig upang suportahan at dalhin sila sa tagumpay. Mr. Goodison, Parang faction quest. Oo. Oh. Mukhang kailangan lang nating pumili ng panig para suportahan at tulungan silang manalo. Ang problema. Aling panig ang magpapadali sa atin. Nakita ng isang lalaki ang monster. Ito ay papalapit sa kanila ang mga orks. Ang mga orks na ito ay may daladalang armas. Sino kayo? Ito ay teritoryo ng Battle Axe Tribes. Lahat kayo ay sumasalakay sa aming teritoryo. Narinig ito ng mga sundalo. Pati na rin si Leon. Your Majesty, dapat ba nating subukan at magpatuloy sa quest sa ngayon? Gawin mo ang gusto mo. Salamat, Your Majesty. Sinagot ni Hanhari ang orks. Kami ay mga mersenaryo. Pumunta kami dito dahil may reward kami kung tumulong kami sa isang tribo. Mersenaryo? Dapat kayo ang mga tagalabas na binanggit ng pinuno. Sumama kayo sa amin. Sumama sila sa orks. Mukha kang mahina kaysa sa inaasahan. Well, ayos lang. Ito ang chief ng Axe Tribe. Si Kartakarak. Suportahan kami, ang Battle Axe Tribe isang malaking sukat na digmaan. Isang mas marangal na kamatayan ang mananalo sa digmaan ay kikita ng lahat. Pero nagagalit si Leon. Sinabi ni Leon na hindi ko na kayang pakinggan ang mga ito. Karangalan. Sinabi mo karangalan. Isang grupo ng mga halimaw na katulad mo. Maglakas-loob na hilingin ang gayong matayog na pangarap na hindi ka karapat-dapat. Ikaw. Sinisiraan mo ba ako? Pinutol ni Leon ang ulo ng orks. Hindi kayo marangal na mandirigma. Gagapang ka sa mundong ito na parang mga surot at mamamatay. Si Leon Dragonia Lionheart ay isang super FU King resist sa mga orks. Iyan ay hindi natitinag na hostisya. Ang bilang na napatay na orks ni Leon ay daan at daan at 53. The orcslayer Slayer at Isang Legend Patay na ang Chief Kalaban Pataying silang lahat Itaas ang iyong mga kalasag Bumuo ng isang bilog at itigil ang kanilang mga pag-atake Damit kami ay mga dirank hunters paano kami mananalo sa mga orcs Papatayin ko kayo. Pagsugod ng orks sa kanila nagulat siya dahil nakasangga siya. Lumabas ang system. Nakalagay dito ang napakadaming aura ng Leonheart aura. Lahat ng mga sundalong tinatamaan ay lumalabas ang system pinapakita sa kanila ang perks ng armor. Itaas ang iyong mga kalasag. Maghintay ng tamang sandali para saksakin sila. Patuloy ang paglalaban nila sa mga orks narinig ni Leon na nananalangin ang isang orks. Mahal na Diyos ng mga mandirigma. Ano? How dare? Ang mga hayop na ito ay sumisigaw para sa Diyos. Putulin ang kanilang mga dila. Kunin ang kanilang mga ulo at insultuhin ang kanilang maling Diyos. Come. Stallion. Lumalabas ang stallion at sumugod ito sa mga orks. Nilabas ni Leon ang kanyang mga sandata. Papatayin ko kayong lahat. Pagkatapos ng labanan. Sigaw ng tagumpay. Isang marangal na tagumpay. Your Majesty, ano yon Han Hari? Bakit mo ginawa ito? May rason ba kung bakit hindi dapat patayin ang mga orcs? Pero ang quest. Tulungan ng orcs. Ano ang kalokohan? Mas gugustuhin kong itapon ang sarili ko sa isang hukay ng apoy kesa tumutulong sa mga birding hayop na yon. Hindi sila nararapat kahit isang onsa ng paggalang. Ang kanilang pag-iral lamang ay masama at hindi sila karapat dapat na mabuhay. Marahil sila ay matapang, ngunit paano maihahambing ang pagiging agresibo ng hayop sa katapangan ng mga kabalyero? Huwag mo silang tratuhin na parang tao. Nakakasakit lang sila ng hayop, Naiisip ni Hari na racist. Pero Your Majesty, dapat mayroong mababait na orc sa isang lugar sa mundo. Isa isip ito. Ang tanging uri ng mga orcs na mababait ay mga patay na orcs. Ang mga orcs Nang nagbukas ang gates sa Earth. Hindi mabilang na mga nakaligtas sa orcs ang tumuntong sa Earth. Malugod silang tinatanggap ng mga tao sa Earth. Ngunit sila hindi nag-adjust sa Earth at sa halip ay naging demonyong tao. Ang mga orks ay may problema kahit sa Earth. Nakarating sa destinasyon kung ang tungkulin ay natupad dito. Ang lahat ng pagpatay ay posible. Napaka-efficient. Nandito rin sila Leon at Hanhari. Nagsisimula ang core overload. Pagbuo ng kapasidad sa Syamnaputsyampunto, Syamporsyentong operasyon. Na-overload ang core abnormal ang sistema ng paglamig. Bumilis ang pagkasira ng mga baras ng gasolina. Nagaganap na ang core fusion. Parang tae. Huwag kang magsabi ng ganyang karumaldumal. Your Majesty, okay lang ba ito? Ang pagpapakawala ng radioactive material sa ilog para pumatay ng mga orcs, hindi ba ito sumasalungat sa karangalan ng isang kabalyero? Makinig ng mabuti hari at Sir Spin. Ang pakikipaglaban sa mga birding hayop na iyon ay hindi digmaan o labanan. Ito ay mas katulad ng pag-aalis ng mga hayop. Anong uri ng hunter ang mag-aalala tungkol sa karangalan kapag naghuhunt? Ang isang magaling na orks ay isang patay na orks. Sa isang village ng orks nalalaban sila. Namatay siya habang mabangis na nakikipaglaban, kaya ipapadala ka ng diyos ng mga mandirigma sa walang hanggang hanay ng labanan. Pagtapos nito ay kumuha ng lalagyan ang nanalo at kumuha ng tubig sa ilog. Ininom niya ito. Medyo kakaiba ang lasa ng tubig Roday. Medyo matinik at makati. Well, dugo lang siguro yun. Pagbalik niya ay sumigaw siya sa sakit. Hinahanap niya ang witch doctor. Pero paglabas niya lahat ng orks ay nararamdaman din ang katulad niya. Ano ito? Hindi ako nakakita dati ng ganto. Biglang may sumigaw. Karangalan sa Lionheart. Alisin ang mga hayop. Huwag palampasin kahit isa. Libring X patayin silang lahat. Sumugod ang mga sundalo sa mga orks. Ang tribong palakol sa labanan ay naalis na. Ang buong species ng Orsi ay kaaway mo na ngayon. Ikaw ay naging isang karaniwang kaaway. Patayin ang lahat ng orks sa Hidden Quest Field. Your Majesty nagbago ang quest. All right. Sa wakas ay isang mas mahusay. Lionheart Soldiers. May sinasabi ni Leon pero sumigaw ang Witch Doctor. Ikaw. Lahat kayo. Kayo ang mga sumpain ang tubig ng mga ilog. Kayong masasamang bastard. Kayong mga duwag. Maglakas loob ka bang tawagin ang iyong sarili na mga mandirigma? Ha? Gaano kalokohan ang isang hayop na magsalita tungkol sa karangalan? Ang pagtingin lang sa iyo mga mababang hayop ay nakakahiya. Kahit idilat ko ang aking mga mata ng buhay, ito ay isang malaking kasalanan na hindi kayang tumbasan. May sakit man lang ay bigyan kayo ng pagkakataon na patayin ang inyong mga sarili kayong maruruming hayop. You arrogant bastard. Hinding hindi ka mapapatawad ni Gokrok. Kinuha ni iyon ang kanyang sandata, ay inihagis ito sa witch doctor. Tinamaan ito pero. Huli na. Paparating na si Gokrok. Bilang may lumabas na itim na aura. Your Majesty ano ito? Isang alay. Tulad ng inaasahan ng mga hayop. Hindi sila sibilisado. May lumabas sa loob ng itim na aura. Ito ang mata at kamay ng Gokrok nagsalita ang Gokrok. Hindi pinapayagan ang nilalang na ito. Kailangang patayin. Umatak ang Gokrok kay Leon. Pinoprotektahan ka ng isang nilalang na katulad ko. Sino ang Diyos na nagpoprotekta sa'yo? Isang nilalang na katulad mo. Isang bagay tulad mo. Ihambing ang iyong sarili sa isang Diyos. Dahil lang sa pagiging kapitan mo sa isang grupo ng mga hayop. Nilabas ni iyon ang kanyang sandata at galit na galit ito. Ako si King of the Lionheart. Hindi at hindi matitiis ang iyong pag-iral. Mababakang mortal. Mamatay na may panghihinayang. Sumugod din si Gokro pero pinutol ni iyon ang kamay nito. Hindi yung original body ko ang inatake kaya bakit? Bakit ako nakakaramdam ng sakit? Sir Gokro. Right? Ang sandata na yan. Ang Holy Sword of Radiance. Ikaw yun. Ang Orcs Executioner at Demon Slayer. Ang kabalyero na nag-iisang nakaligtas sa bangungot na mundong iyon. Natakot si Gokrok. Babalik ako sa ngayon. Sir Gokrok. Babayaran mo itong walang ingat na katapangan. Sir Gokrok. Sa tingin ko yon ang pinakamahusay na maaari mong makuha para sa isang Diyos. Para sa isang grupo ng mga basurang hayop tulad mo. Pinatay ni Leon ang witch doctor. Sinubukan mo naman. Ngunit hindi kayo mga nilalang na dapat manatiling buhay. Natapos na nila ang hidden quest. Naiisip ni Gudisong na lahat tayo ay nakakuha ng physical attack resistance. Yan ang nakukuha lang ng mga tanker. Holy FUCK, amazing. It's a bit of a shame na para lang sa mga orcs. Pero 30% extra damage. Nakakuha pa kami ng physical attack resistance. Sumigaw si Leon. Kolektahin ang lahat ng loot. Bilisan. Ang pagkolekta ng loot ay karapatan ng nanalo. Dahil dito ay nagmadali ang mga sundalo na kuhain ang mga loot. Lumapit si Hanhari sa Majesty. Ano ang gagawin natin doon? Naiwan ang kamay ni Gokrok. Kirik may gusto ka bang sabihin Sir Spin? Relay ng mensahe, Steel. May lumaba sa projection. Lineheart. Nararamdaman ko ang isang malaking halaga ng mana mula sa mga hayop na pinutol na kamay. Gamitin mo ang Holy Grail para kuhain ang mana nito. At bibigyan ka naming ng kapangyarihan. Dahil dito ay nilabas ni Leon ang Holy Grail at sinimulan niyang kuhain ang mana sa kamay nararamdaman ko ang isang katulad na kapangyarihan sa banal na kapangyarihan. Sa palagay ko nagustuhan mo talaga ang pagsamba sa mga hayop. Pero hindi ko kayo matatanggap kapag hindi kayo mahilig sa ibang likha. Lahat kayo ay isang puwersa lamang ng kasamaan na dapat patayin. Nagsalita ang goddess. Lionheart M. White Knight. Yes goddess, upang ipagkaloob ang iyong boses sa akin kapag hindi pa ako nakakapag-set up ng isang ritual. Bakit mo pinagpipilitan ang sarili mo? Okay lang ito King knight. Mas madali ito salamat sa mana ng beasts. Lumapit ako sa iyo dahil kailangan kong magdesisyon ka. Sa tingin ko mababawi ko ang kapangyarihan ng sagradong bagay gamit ang kapangyarihang ito. Totoo ba? Yes. Irerespeto ko ang pipiliin mo mayroon akong apat na sagradong bagay. Ang Holy Spear, Holy Sword, Holy Grail at ang The Lion Heart. Medyo sobra na ang kapangyarihan ng Holy Sword sa ngayon. Kaya ang pinili ni Leon ay ang kapangyarihan ng Holy Grail. Dahil dito ay binigay ng Goddess ang kapangyarihan ng Holy Grail. Nagliwanag ang paligid ng Holy Grail. Mahusay. Pagkatapos ay tinawag siya ni Harry tinanong nilyon kung saan nagpunta si Sir Spin. May sumigaw. Bitawan mo ako. Ikaw dam robot. Ano ang ginagawa niyo tulungan niyo ako. You stupid robot. Kirik. Tinali ni Sir Spin ang isang sundalo. Ang dam robot inaatak ako. Tumigil ka. Ingatan mo ang bibig mo. Kung ayaw mong maputol ang dila mo pinagtatanggol mo ba ang robot? Tahimik! Bakit mo tinatawag ang night ng hindi naangkop? Tinanong ni Leon si Sir Spin kung bakit niya ginawa ito. Isang magnanakaw. Dahil dito ay nagalit si Leon. Malalaman namin kapag tinignan namin ang iyong mga gamit. Inutusan ni Leon si Harry para tignan ang gamit ng sundalo. Saglit! Naniniwala ka talaga sa robot na ito. Saglit! May nakita si Hanhari. Ito ay ang puso ng Great Orcs Warriors. Ito ang pinakamahalagang loot sa loob ng gate ng Orcs. Bakit mo gagawin ang bagay na yon? Dapat mong malaman na ang panluloko ng loot at magnakaw ay isang mabigat na kasalanan. Ito ay isang hindi pagkakaunawaan, hindi ako nagnakaw. Hindi ko gagawin. Pero biglang pinutol ni Leon ang kamay ng lalaki. Nagulat ang lahat. Alam ko na dito, magkaiba ang mga batas, at kung ano ang itinuturing kong common sense. Gayon Gayunpaman, bahagi ka ng hari ng Lionheart na militar. Ibig sabihin, ang dapat mong sundin ay hindi ang batas at utos na alam mo, kundi ang akin. Ito ang aking mga batas at tuntunin. Kung hindi ka makasunod sa kanila, itaas mo ang iyong mga kamay. Ang mga nagnanakaw ay pupugutan ng kamay. Yan ang batas ng Lionheart Kingdom mahirap para sa mga tao sa modernong mundo na tanggapin ang kanyang mga batas. Pero naiisip ng mga sundalo ang mga benefits na makukuha nila sa pagsali sa Lionheart. Pero may isang lumapit. Your Majesty. Sabihin mo sa akin ang pangalan mo, soldier. Ako si Gu Daesung. At bakit ka lumabas? Gu Daesung. Kaya mo siguro. Payagan ang magnanakaw na kunin ang kanyang braso tinanong ni Leon kung upang ibalik ito Yes Aalisin ito ang punto ng parusa Tinatalo ng iyong paglalahad ang layunin ng aking parusa Alam ko Gayon pa Your Majesty Nabuhay siya sa gitna ng iba't ibang ideya mula sa iyo dahil ipinaalam mo lang sa amin ang tungkol sa mga patakaran Mas maganda kung bibigyan mo siya ng pagkakataon Napaisip si Leon ito ay reasonable. Dapat kang magpasalamat na mayroon kang kasamang nagsasalita ng katwiran. Ginamit ni Leon ang holy grail. Pinatulo niya ito sa kamay ng lalaki. Nagulat silang lahat dahil tumubo muli ang kamay ng lalaki. Naiisip ni Desung na ang pinakamahusay na magagawa ng kahit isang S-rank ay ang palitan ang isang naputol na braso. Maaari nilang muling buwin ang isa. Ngunit nagtataglay siya ng isang hindi kapanipaniwalang lawak ng kapangyarihang lumaban at isang kakayahan sa pagpapagaling na mas mahusay kaysa sa isang S-rank na manggagamot. Ganyan ba talaga ang kapangyarihan na maaaring taglayin ng isang solong tao? Umalis ka sa paningin ko patatawarin kita minsan. Dahil irerespeto ko ang mga batas ng mundo mo pero nawalan ka ng karapatan. Sa mga gustong maging bahagi ng aking militar, manatili. Maaring kunin ng mga hindi kumuha ng iyong bahagi ng luot at umalis. Naiisip ng mga sundalo na ito na ang chance nila kailangan nilang makapasok. Alright. Pagkatapos ay magsisimula ako sa pagsasanay kaagad. Naniniwala ako na lahat kayo ay may kaya ng ganito. Kunin niyo ang luot at babalik na tayo. Tinanong ni Hanhari kung ano ang susunod na training. Physical na pagsasanay. Kinabukasan. Tinanong si Desung ng kasama niya kung sumali na naman ba ito sa isang raid sa gate. Dahil puno ito ng galos sa kanyang mukha. Nagtipon-tipon na ang mga sundalo. Papasok na ang His Majesty Leon Dragonia Lionheart at ang Grail Knight na si Sir Jed Spin. Pagbati sa pagpasa sa simpleng pagsubok. Kayong lahat ay bahagyang kulang na maging bahagi ng aking militar, ngunit iyon ay magagawa. Habang pinapanood kayong lumalaban iba't ibang problema ang aking nakita. Ang pinakamahalaga ay ang iyong mga katawan. Kaya nagpa siya akong magsimula sa pisikal na pagsasanay. Simula ngayon. Lahat kayo ay dadaan sa mahigpit na pagsasanay na sumusunod sa aking Kingdom Standing Army's Training Manual. Naiisip nila na Standing Army Training Manual. Tulad ng Middle-Aged Muscle Training. Ang pagsasanay ng katawan ay ang pagsasanay ng mga kalamnan. Sinasanay mo ang iyong mga kalamnan upang itulak ang iyong katawan sa limitasyon at pagtagumpayan ito. Isang Grail Knight Sir Gratas ang Slayer. Lumikha ng Standing Army's Training Manual at minsang sinabi, ang tao ay nagiging mas malakas kapag mas binugbog mo sila. Matatalinong salita. Kaya paano dapat magsanay ang isang sundalong nagbabantay sa kaharian? Siyempre, dapat silang magsanay ng mas mahirap kaysa sa isang magsasaka. Kaya naman sinabi ni Sir Gratas itong mga matatalinong salita para sa pinaka-epesyenteng pagsasanay. Gutayin at bugbugin ang mga katawan ng mga sundalo at pagalingin sila pagkatapos. Ang kanilang mga kalamnan ay hindi lamang magiging mas matigas ngunit ang kanilang dinamik na visual na aktibidad ay mapapabuti din sa isang pagtatangka upang maiwasan ang higit pang mga bugbog. What? Ngayon, magbugbugan kayo. Ngayon, bugbugan ang isa't isa hanggang sa isang pulp. Hanggang sa maputol ang lahat ng kalamnan sa iyong katawan at mabali ang iyong mga kamao. Mas maganda kung mabali din ang buto mo. Hindi, siguraduhin masira ang mga ito. Kalokohan yan. No, hindi siya nagkakamali pero kung gagawin natin ang ganyan ay masisira ang katawan natin. Pero sabi ni Leon bakit? Nilabas niya ang Holy Grail. Isa alang-alang na isang kapalaran na ang taong nakatayo sa harap mo ay ang tagapag-alaga ng Holy Grail. Napansin ng matanda na ang mga sugat ni Desung ay gumagaling. Lahat ng mandirigma malapit sa Holy Grail ay gagaling. Maliban kung inumin mo ang banal na tubig, ito ay makakatulong lamang sa iyo na muling buuin ang iyong mga ginutay-gutay na kalamnan at ibalik ang iyong mga buto sa lugar. Limang oras. Sirain lahat ng nakikita nyo sa harap nyo. Wala kayong kakampi. Tanggapin ang lahat ng pag-atake habang inaatake din ang sinumang nasa harap nyo. Kung may magaling pa makalipas ang limang oras ako mismo ang bubugbog sa inyo. Ipaubaya ko sa iyo ang natitira, Sir Jagspin. Nagtinginan ang mga nandito. Haha! Ho-ho! Fraudulent act spotted. Heat! mungkahi ay lumaban kung hindi magkakaroon ng paggamit ng sandatahang lakas dahil dito ay naglaban laban ang mga tao ito ay kabaliwan wala kayo sa isip pero sinuntok din siya mabuti gawin ang sandaling ito upang tingnan ang pang-araw-araw na gawain ng mga hunters na nag-sign up upang maging lions knights sham -e em grata standing army training proyekto ng balat ng bakal labindalawa noon tubig sa tanghalian na may kasamang asin at asukal. Ito ay ang tanghalian tubig na may halo-halong asukal at asin. Isa PM Tactical Training Siyam PM ay pagtulog. Pagsasanay mula sa impyerno nakatiis sila salamat sa pag-aalaga ni Hari. Salamat Hari! Lahat ito ay bahagi ng plano ni Leon, ngunit walang paraan para malaman ito ng mga hunters. Sa labas ay nagsasanay si Desung. Ang kalasag ay mas mabigat kaysa sa inaasahan ko. Nangangailangan din ng maraming pagsisikap sa pagugoy ng espada. Ang mga postura na maaari kong gawin sa gitna ng pagbuo ng kalasag ay limitado. Para magamit ko ang espada sa formation, kailangan kong magsanay sa pagsaksak. May sumigaw na mali. Your Majesty. Magpatuloy itama ang iyong postura at subukang muling magsaksak. Yes, Your Majesty. Sinubukan ulit ito ni Desung habang tinitignan ito ni Leon. Mali. Ugali mong ibaba ang kalasag mo habang tumutusok ka. I'm sure I've mentioned before na kailangan mo din gumamit ng shield para protect ang kanang balikat ng kakampi mo. Kahit na hindi mo makita, huwag ibaba ang iyong kalasag. Sabi ni Desung pero bakit? Ang isang kalasag na wala sa posisyon nito ay lumilikha ng isang puwang, at ang puwang ay lumilikha ng isang pambungad. Your Majesty ang iyong mga taktika. Ay upang magkaroon ng mga sundalo na may mga kalasag na pigilan ang mga kaaway habang ang mga kabalyero ay sumusulong upang patayin ang mga kalaban di ba? Oo. Oh. Martilyo at palihan. Ito ang tamang paraan at ito ang aking paraan. Sabi ni Desung na pero halimaw ang mga kalaban sa tingin ko, hindi sila mga nilalang na matatalo gamit ang paraan na ganyan. Sumagot si Leon maglakas loob ka bang subukan at turuan ako kung paano labanan ang mga nilalang sa ibang mundo. Hindi. Ang mga halimaw na nakikita mo sa mga tarangkahan dito ay hindi na mabilang sa aking mundo. Sa totoo lang, ang mga halimaw sa mga gate ng mundong ito ay kaibig-ibig kumpara sa kung ano ang kailangan kong labanan. Mga higanting may taas na mahigit dalawampung metro, mga troll na walang katapusan na muling nabubuo, mga ahas na maraming ulo, mga gagamba na may dos-dosenang mga goblins na nakasakay dito. Isang dragon na dinudurog ang mga bundok gamit ang isang kamay. Kailangan mong malaman ang iba't ibang uri ng mga paraan ng pangangaso upang harapin ang lahat ng mga halimaw na yon. At kailangan mo rin ng kakayahang umangkop sa anumang uri ng hindi inaasahang sitwasyon na matututuhan lamang sa pamamagitan ng mga totoong karanasan sa buhay. Mayroon ka bang ilang dekada na karanasan sa pakikipaglaban sa mga halimaw habang naglilingkod sa isang diyosa? Mayroon ka bang espiritu ng tagumpay upang dalhin sa kaluwalhatian sa anumang larangan ng digmaan at sa anumang sandata? Kaya isang bagay lang ang itinuturo ko sa mga sundalo. Ang pagiging mahusay na bilugan ay isang bagay na kinakailangan ng isang kabalyero. Upang mapataas ang iyong pagkakataong mabuhay, ang kailangan mo lang gawin ay mahasa ang isang talento. Sabi ni DeSum na gusto kong makamit ang higit riyan. Nangangarap ka bang maging kabalyero? Paano kaya ang isang pisant na katulad ko? Diba ang mga kabalyero ay ang mga aristokrats? Huwag mong ipinta ang aking kaharian ng mga kulay ng lohika ng iyong mundo. Ang isang kabalyero ay hindi isang bagay na maaaring maging aristokrata lamang. Isang taong kusang tinahak ang hirap na may marangal na tungkulin. Isang taong pinoprotektahan ang mga tao at itinataguyod ang kabutihan ng buong tapang. Isang taong nanunumpa ng walang hanggang katapatan sa Diyosa at sa mga tao. Kahit sino ay maaaring maging kabalyero kung gagawin nila ang banal na pangakong iyon kung mayroon kang lakas ng loob at karakter na gampanan ang tungkuling iyon, sapat na iyon upang matanggap ang aking paggalang. Naiisip ni Desung na siya ay may kinikilingan. Kaya ngayon ay gusto na niyang maging isang kabalyero. Sa United States Magic Tower Branch. F.U.C.K., tira-tira lang ba ako? Pero biglang umilaw ulit ang bolang kristal. You fool, yumuko ka. Ituturo ko sa iyo ang karunungan at katotohanan. Siyempre, dapat mo akong igalang at maghatid ng mga alay. Maglagay muna ng space transfer spell sa kristal. Ipapasabog ko ito sa kalawakan kung sakaling magkaroon ng emergency. Bakit? Akala ko ang kristal na yon ay para sa'yo na bumaba sa lupa. Wala ka ba sa isip mo? Bakit ako kusang lalakad sa langit? Sorry? Makinig ka ng mabuti, wala akong balak na tumuntong sa isang planeta kung saan nakatira ang halimaw na yon. Anyway, mag-iisip ako ng paraan para mapatay ko siya. Ngayon na ang pinakamagandang panahon dahil wala pa siyang hukbo. Siguraduhin makapasok sa parehong gate na kasama niya. Ah yes. Please mamatay ka sa pagkakataong ito. Kung nag-i-enjoy ka sa video, suportahan si Petmaster PH. Mag-subscribe na. 78% ng nanonood ay hindi nakasubscribe. Salamat sa pagsuporta!